in wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin, Your Friend Radio, reaching the entire archipelago. Radio Natin, Your Friend Radio, your radio. Radio Natin, Your Friend Radio, reaching the entire archipelago. Radio Natin, Your Friend Radio, your radio. Radio Natin. Humanda na sa mga tinding tapatang magaganap ngayong 2025 ang mga nagpapasikat sa kanilang grand finale. Pasikatin natin! Pasikatin natin! Youth Edition, The Grand Sing-Off Battle. Abangan! Malapit na! Radio Natin nationwide. Hello world, today's a great day. To LCC, you're on your way. Where there's people and laughter, it's a place like no other. At LCC, there's nothing we won't do for you. LCC, we give our best for you. LCC, our promises are tried and true. LCC, we give our best for you. We have a whole lot of freshness delivered every day. Every bite and sip made special, yummy in every way. At LCC, there's nothing we won't do for you. LCC, we give our best for you. LCC, our promises are tried and true. LCC, we give our best for you. All the shopping choices are made perfect just for you. We're near you, just a right away to serve you each and every way. At LCC, there's nothing we won't do for you. LCC, we give our best for you. LCC, our promises are tried and true. LCC, we give our best for you. At LCC, there's nothing we won't do for you. LCC, we give our best for you. LCC, our promises are tried and true. LCC, we give our best for you. LCC, we give our best for you. Kinelson negasyon, mauswa pa ang buhay. Ang tercer distrito lalo pang mamarhay. Si Nelson Legasyon may pagmagulog na tunay. Si Nelson Legasyon sa magandang pirmi siyang kasabay. Kinelson Legasyon dagos ang pagbabago. Kinelson Legasyon gabos progresibo. Si Nelson Legasyon, distrito ang objeto. Si Nelson Legasyon, mauswag pa ang tercer distrito. Si Nelson Legasyon, kita sigurado, ngunyan ang madara, totoong serbisyo. Si Nelson Legasyon, tunay na matao, palikas na asenso sa tercer distrito. Madyan na! Double light at barkada, sarap pagsama-sama. Doble swabe, daling inumin. Doble sarap, kaantalahin. Easy lang, chill lang. Every moment ang gaan. Ang saya-saya, may kulitan, may tawanan, may sayawan. Double, double, double light. Double, double.
Drink responsibly. The mighty sound across the archipelago. Radio Natin Nationwide. Sa tunggistohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga. Job interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado. Digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Sa tunggistohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga. Job interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado. Digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Bicolandia, magandang umaga Camarines Sur at syempre magandang umaga Naga City. Ito na po ang ating programang talaga namang inaabangan ng napakarami dahil ito po ay very relevant para sa darating na May 12, 2025 election. Ito po ang ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview kung saan po makakapanayam natin ang mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 2025 election. At ngayong araw pong ito, meron po tayong aplikante. Siguro hindi ko na siya masyadong kailangang bigyan ng napakahawang introduction dahil kasalukuyan po natin siyang City Councilor dito po sa Naga City. Ang walang iba kung hindi ang isa sa mga lady councilor natin. Siya po ay isang licensed psychologist. Kaya let us all welcome ang ating aplikanteng Konsehala Gail Abonal Gomez. Welcome po sa ating programa. Thank you po. Salamat sa invitasyon. Maray na aga po sa gabi. Kamusta naman po, Konsehal, ang pag-rerun, yung pag-decide mo po na let's do it another round para sa ating application bilang City Councilor ng Naga City? Ako niyan po, masasabi ko nag-i-enjoy ako sa campaign. Compared kaya last election dahil baguhan ka, doble ang effort sa pagpapalistado, kaya mo panggayo aram si landscape ng konsyudad sa patakol kang dapat na maadalan, maaraman, dahil taon na dapat gustuhon, tamalig mas makarespond ka. Whereas nung yan, dahil nakatuhon kitang for 3 years already sa mong termino, mas may aram ka na sa syudad, aram mo na si pangangaipo ka mga tao, takol ka ng listado. So every time nag-iikot kami sa barangay, nag-i-enjoy na lang talaga ako. Nag-i-enjoy ako especially duman sa pagtanong kung ano ang pwede may pang maghinibuhan para sa iba. Dahil every time natatawanan ako ng idea kung ano pang policies o kaya kung ano pang mga programa ang pwedeng maging para maka-respond sa kanila. Ayan. So, maganda yung ganon, Konsi, kasi ine-enjoy mo. Kumbaga, hindi ka na nakikidit na baka kung anong sabihin nila, ganyan, di po ba? So, since sa ganyang mga pagkakataon, di ba lagi naman po kayo nag-i-introduction or binibigyan ng introduction kung sino ka po. Pero dito po sa ating programa, bibigyan din po kita ng pagkakataon to tell us about yourself. Bilang, hindi bilang si Konsi Gail Abonal, kundi bilang parte ng mamamayang Nagueño. Sige po, ako si Gail Abonal Gomez. Nagtakula
po si Greg Abonal, si dating konsehal, naging principal po siya sa Ateneo, sa kalawig na panahon. Ang sa kuya kong ina, kalawig na panahon na nagsimbi sa Ateneo bilang registrar. Tulo kami pagturugan. Ako po ang middle child na inaabot. Nakaabot po ako ng taga-Baaw, pero nagtrabaho na po siya sa LGU, sa LGU Naga, sa City Hall. Dati po, yaon siya sa City Legal Office bilang sa mga abogado. Ngunyan po, yaon siya sa PEZA, nagtatrabaho. Sabi nga ni LDR kami ngunyan. Ang mga, I have 2 boys. I'm a mother of 2 boys. Ang matuwa ko po, graduate na. Ang bunso po, nagkaklase pa ngunyan sa Ateneo de Naga Junior High School. Masasabi ko po na ang sakuyang childhood, maugma. Simple ang samong buhay. Simple pero ang talagang nagtatatak sa isip ko, make sure ka mga magurang ko na itong mga needs me na po-provide ninda. Bakong magarbo, pero make sure ninda na natatawanan kami, pig-send kami sa maray na eskwelahan. Ang sabi ko, there's always food on the table. Dai sobra-sobra, pero dai man nagkukulang. Pero ang saro pa pong kinadakulaan ko itong si mama tsaka si papa perming available para sa ibang tao. Talagang sinda, in their own ways, maserbisyo sinda. Kaya well-loved po talaga sinda. Kung mga estudyante ninda sa Ateneo, nagdakula ako na pag naglalakaw-lakaw kami sa sentro, dai pwedeng makalampas ang sarong aldaw na mayong matino kay mama, mayong mabisa kay papa. So aram kong sabi ko, nagtaosin daning maray na serbisyo bilang mga paratukdo sa Ateneo. So dinakulaan ko po ang pamilya na mga edukador, no? Kaya ang harong mi kadto pano ning libro, si mama tsaka si papa, nahihiling ko may mga daradara sindang papel, nagbabasa sinda ning mga essays, test papers. Kaya na-influence din po ako na magtukdo. So ang nagpuon po kita bilang paratukdo sa Ateneo. In fact po, I'm on my 25th or 26th year ngunyan na taon. Harani naman po sa sa retirement. Nagtukdo po kita sa Department of Psychology. At the same time, kang nagtutukdo po ako sa Ateneo, tapos ko nagklase akong masteral in the same school, in the same university. Para po sa akong masteral, tukar ko itong pang-aabuso na gusto kong maintindihan ang dynamics kang mga battered women iyon na po ito si naging paagi para po ako makakonect sa LGU. So nagduman ako one day kay Kagawad Nene de Asis, kagawad pa siya kato. Nagduman ako sa Bantay Familia, very functional lang. Pagduman ko, sabi ko, ma-request man po ako ng mga respondents para sa thesis ko. Arog lang kayan. Garubaga itong, garo compliance lang na matapos ko si paper ko. Pero, kang nakatukaw na ako duman, pigpaparadangog ko si iba-ibang stories of abuse, si mga narratives nila, both women and young girls. Sabi ko, di pwedeng araw kami every time may matulog, of course, nare-respondihan. Pero sabi ko, bakit dapat mas kararong na program, mas kararong na services. So, nag-introduce ako kay Kagawad Nene at the time. Sabi ko, laudan ka pong psychological services, psychosocial services. Sabi ko, dahil takulang tapang sa kuang office mo, kung bagay ba, I will provide free volunteer services. So, duman po nag-start ito. Way back 2004. Ang aram ko lang at the time,
bilang pag-providing psychological services. Si Kagawad Nene, Vice Mayor, ang nakakaaram. Picture ng violence against women and children hindi sa komunidad. Ano ang inaagihan ka mga kababaihan, ano ang inaagihan ka mga kaagian. So si kaaraman niya, si expertise niya, tapos si aram ko din. So nag-combine. So, and that gave birth to the psychosocial services provided by the Naga City Bantay Pamilya. Na until now po, yaon niya na provide yan. In fact, mayo pang mental health law na naghahagad na dapat community-based ang mental health services sa Bantay Pamilya, Iguana. So, haluin ng panahon, mental health hub na ang Naga City Bantay Pamilya. Only that, nag-limit masyado man sa mga naging biktima po and survivors of abuse. Until such time na patakulan na si programa, si Abungko bilang abogado, nagtabag naman to provide the legal consultations, tapos nag-train pa kita ng mga ibang volunteer sa barangay kasi at that time, solo-solo ako. Sabi ko, kung ako lang, tapos 27 yung barangay, pero masakit, no? So, hindi ko topic replicate ko, si kakayahan ko, i-simplify ta, no? Kasi, syempre, professional skills ang igwa kita, i-simplify ko in such a way na common, yung mga volunteer sa barangay, Bantay Pamilya, coming from the barangays, kaya nila ma-deliver sa skills. So, makaka-address ito kasi cases of abuse. So, iyo po yan. Iyo yan si, kumbaga, pinaglantan sa Royal Engagement in the LG. And 2004 yan na po. And in 2004 as well, iyo man po yan so taon na approve, no? Na-approve itong RA 9262. Itong anti-violence against women and children. So, sabay-sabay po siya. Ayan. So, Kagawad, since na-mention mo po yung tungkol sa, parang yan yung advocacy mo, di po ba, with women and children. So, before we go deeper, Happy Women's Month po pala muna. Ayan. Oo. And, gusto ko lang pong malaman, although na-mention mo yung influence ng mama at papa mo, sino po or ano pa po ang nag-motivate sa'yo para pasukin talaga ang public service? On my own, mayo po talaga. Mayong kaplano-plano. However, siguro ilalaugtan na ang pamilyang Abonal haloy na panahon na nasa politika. So nag-start po kami, nag-start po iyan sa pagserbi kang sa kuya pong uncle, si Judge Steve Abonal na naging Vice Mayor, naging councilor, hanggang po sa iyang pag-retire, no, halawig na panahon. And then pagkatapos niya magsilbi, pig-imbitaran naman po si father ko, si Greg Abonal. At that time pa-retire na siya sa Ateneo as principal. Nag-yes siya dawa, harayo din sa puso niya ang politika, pero dawa tukaw siya sa halawig na panahon na sa Peace and Order Council kang syudad. Pero dahil sa imbitasyon, uyon siya, no? In the same manner, iyo man po sa kuya, kang patapos na po si Papa, kang sa iyang term, mag-graduate na siya bilang councilor, pigkaulay ako. Pero even before that, si Vice Mayor Nene, sige na siyang sabi na dapat maglaog ka. Ako man, di man ako seryoso kaiyan. Pero kang si Papa, kinaulay din ako. Ang simbag ko sa iya, tanda ko, kung dahil man lang sa Abonal na apelido, di ako comfortable. Pero kung kinukuanin da ako dahil aram nindang may kakayahan ako, dati naman ako nagsisirbi sa syudad, kung iyan ang recognition, maiyo ako. And then sabi ko, baka it's also about time that, we put talks about mental health on the table na pag-uulayan na sa syudad. Kung
ang way, sige, so ma-try kita. So iyo po yan, kumbaga siling ko bilang psychologist kang Naga City Bantay Familia, si kagustuhan ta na ma-widen itong program na somehow magkaigwaning teeth. Sabi ko kung ako mismo sa diri kong paagi, makaka-create akong policies, makaka-create kita ng programs and services, so why not? Baka iyon na ang way para mas mapag-ulayan na si mga advocacies. Talking about po mental health, Consi, kasi actually hindi naman siya masyadong napag-uusapan noon. Parang nagkaroon siya ng malaking impact after or during COVID-19, lalo na sa mga jóvenes, sa mga estudyante, with reports na kung ano-anong hindi magandang mga feedback na kausakan mental yung nag-cause ng mental health issues. Ngayon po, para mas maintindihan naman ng ating mga nanonood at mga nakikinig po sa atin ngayon, ano po ba ang mental health at bakit ba siya ganun na lang kaimportante na dapat bigyan na siya ng pansin? Nabanggit mo kasubago na nabistado lang siya during the pandemic. Tama yan. Actually, it's considered as a shadow pandemic. So it's a pandemic in and of itself at that time and until now. So kaidtupig sasabi na pwedeng data na namamati si effects of si COVID itself, no, pero si effects kani especially on mental health will stay, no, na haloy. And yes, no, until now igwa kitang cases na ang pinunan during the isolation, tapos hanggang ngunyan di pasinda nakaka-recover, no, di pa din dawa matukdoan mo na ning skills on how to cope talagang di ipakaya, no. Pag sinabing mental health, ang pirming iniisip kang tao, depression, anxiety, or sakit sa pag-iisip. Pero when you speak of mental health, it's really about well-being. No, itong si karahayan kang bako lang kang sa tuyang pag-iisip, pero kabali po dyan si physical state, kabali si emotional, si social. So gabus ining aspects na ni and more nagko-contribute duman sa pag-iisip kang tao. Ang apod mi nga ni sa Bicol salud isip, no. So it's one's disposition, it's one's well-being. Kabali dyan si recognition kang sa iyang kakayahan. Yaon po dyan ang ability to cope, no. Yaon si ability to be resilient. Okay? So, bako siya itong pigkakahon talang talaga siya. Ang permitang ginagamit na ay ngunyan, ang akala kang tao is, ang mental health is equivalent to disorders or illnesses. So, dapat, no? Mental health is really all about well-being, wellness, no? Kaya lang, yun na nga, when one is not well, when one's well-being is not okay, that will lead to this disorders and other mental health concerns. I see. All right. So bago natin talagang tanungin ang ating aplikante ngayon tungkol sa mga issues at mga kung ano pa yung kanyang maaaring maihatid na serbisyo bilang konsehala ng ating syudad dito po sa Naga City, mag-commercial break po muna tayo. Maghanap buhay muna kami at magbabalik po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga job interview. Kasama po ang ating aplikante na si Kagawad Gail Abunal Gomez. Diyan lang po kayo, magbabalik po kami. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad.
mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Radyo Natin. Si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay na ayaw magpagawa sa akin dahil nakita nga ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako'y nagpapasalamat yan sa iBerry at napakahusay. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. For your tarpaulin outdoor and indoor ads, trust Square Food Graphics and Ads. Square Food Graphics and Ads offers the best quality at reasonable prices. For your tarpaulin, billboard printing, outdoor vinyl sticker, Sintra boards, Panaplex sign, acrylic build-up signage, stainless build-up signage, LED signs, sticker, vehicle wrapping, jeepney top ads, t-shirt printing, and many more. Square Food Graphics and Ads located at the door 4, CBD 2, Barangay Triangulo, Naga City, in front of CBD Bus Terminal. Call 473-3668 or 0917-532-6600. Square Food Graphics and Ads. Radyo Natin. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Nagbabalik po ang ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. Kasama po natin ang ating aplikante na nag-a-apply po for her second term as City Councilor ng Naga City. Walang iba po kundi si Kagawad Gail Abunal Gomez. Tayo po ay naririnig live sa inyong mga radyo 89.5 FM at napapanood po. Live po tayo ngayon sa aming official FB page, Radyo Natin 89.5 Naga. At sa stream, pwede nyo po pwede kayong makinig dyan. I-type nyo lang po ang radyonatinfm.com/Naga. Ayan. At pasalamatan ko rin po muna. Kunin ko yung pagkakataong ito para pasalamatan at kamustahin si Miss Tina Vercelos Sumayaw, si Ma'am Ning de la Vega at salamat po sa provision ng bottled water para po dito sa ating programa. Salamat po sa SM City Naga. Balik na po tayo sa ating pag-uusap, Consi. Ayan. So, let's go deeper naman po sa iyong application as para sa yung second term na po, di ba? Ayan. So, second term na ang ina-applyan ng ating konsehala para sa pagsilbi bilang City Councilor ng Naga City. Sa first term mo po, nakita mo naman po ang sitwasyon ng Naga. Ngayon po na nagre-reapply ka po, ano po ba sa palagay mo yung nakita mo na top concern, maski isa lang po or dalawa, na nakita mo pong top concern dito sa Naga City na kailangan talagang bigyan ng pansin? Actually, the whole, pero I would prefer to use my lens. Gamitin ko po si lente ko bilang siguro psychologist, na tayo man ang advocacy ko. Sa paglibot-libot po, sa pagdangog sa mga concerns, sa mga naaaraman nagsisurface ngunyan itong erosion baga kang values, no, kang sa itong mga kahubenan, nag-erode itong mamundo pero itong relationships in the family, darakulang issues na pagpig himay-himay mo mabalik duman sa nangyayari sa laog kang harong. So, iyo po yan ng
mamamundo na bareta, no. Dai po kita makatao pa ni exact figures how many are affected, pero pag pigbilang mo na iniming all other issues like early pregnancy, drug use among youth, no, violence within the home, and a lot more. Pag pig-ara mo sa istorya ninda, may siring na nangyayari, somehow na balik duman sa nangyayari sa Laukang Harong. So, iyo po garo iyan. Ayan. Talaga naman malaking bagay ang family. Kasi di ba po, nandyan yung unang mga educators ng mga bata. So, yun nga po yung, naalala ko lang po, Konsi, yung kasabihan na kung ano yung nakikita, kung ano ang nakikita ng mga bata, yun yung nagiging tama sa palagay nila. Lalo na po kung hindi na ipaliwanag siguro ng maigi. Kaya, magandang maganda na nasabi mo po na dapat balikan natin, bigyan ng pansin ang tungkol sa family. Ano po? Ngayon, Konsi, with regards, doon na lang po tayo sa concern na na-identify mo. Ano po ba sa palagay mo ang law or ordinance as part of the lawmaking body kung ma-rehire ka po city councilor? Ano po ang maaari mong maipush or maitulod na ordinance with regards sa concern na nabanggit mo po? Nagbisita po kami sa Mandaluyong, naaraman man po garonindo iyan. May nanoodan kami duman na ordinance, ang apod po ninda code on parental responsibility. And side by side, piglapat po iyan duman sa child's rights. In a nutshell, ano ito? Gustong mag-surface tuman sa ordinance na ang mga magurang dapat nag-aaram kang sa indang responsibilidad over their children, and sa roon dyan, itong pag-provide ka itong mga karapatan kang mga kaakian. Pag pigdangog mo po kaya, halimbawa, may mga akaakian kita na iligaw ang landas, minsan dadarahon sinda sa CSW, City Social Welfare Office, madadangog ta sa mga social workers, hain ang mga magurang kani, dain nabantayan. May mga cases kita ning pang-aabuso, recently igwa kitang nakaulay, may rape case, no, na ang hapot mi dain nababantayan kang si mga magurang nasa insinda. Data po pig kakarga entirely sa mga magurang, pero sabi mi kung nag-aaram sinda kung ano itong nasa boundaries ninda, sabi ko nga ni pag ikan naging magurang, igwa na kita dyan yung kudal po baga, and sa kudal mo iyan dapat kabahay dyan si aki mo. Pag nagluwas sa kudal si aki mo, dapat matukahain na si aki ko. Garo-arog po baga kaiyan. So, kung sa ordinance na ini mapapatama ta, no, natawanan ning obligasyon ang mga magurang na magbantay. While it's true na syempre may ordinance ka, pag may na-violate sinda, ma-penalize ka, pero kung iyo ang magiging way para ma-imbibe ninda, na by heart, iniyo ang dapat na responsibility ko. So, di man po siya mapabaya din sa pag-educate, na may advocacy aspect yon, may intervention aspect siya, si ordinance, na kung sakali may nafa-find out na mga napapasala ng mga magurang, may mga interventions na bako lang ito bagang garo sindapig, papatawan, kundi itong tatabangan talaga sinda na manodan. Ang saro po kaya sa masakit talaga na ma-address is that we also have to acknowledge na ining mga magurang na ini, no, na pwede diininda ma-manage ang mga aki, diininda ma-deliver ning maayos sa indang mga responsibilities. Once in their lives, mga aki man sinda, na may pigdakulaan man na sa diri nindang pamilya, na pwedeng sa pamilyang ito, iyo man yan ang nanoodan ninda, na akala ko kaya, sabi ni mama ko, pag
dahil padangat niya ako, kaya pagpapakol niya ako. So, siya na-normalize sa iya na nagpapakol, nangungulog, to the point na abusive na pala, no? Na all the while, kala nila normal yon. May mga magurang man niya na nagdakula na sa indang pamilya na dai normal, dai practice ang nag-uurulay, dai practice ang nagkukumusta sa mga aki ninda. Pwedeng ang mga magurang basta pigpapaklase ta ka, pigpapakakanta ka, and that's it, no? Pero itong relationship, no, na may interpersonal na mas in touch ka sa mga aki mo, pwedeng di man kaya din pigdakulaan. May mga magurang na nagdakula na ang manner of communicating, kururahawan, kurulugan. So sinda, iyan ang normal for them. So when they become parents themselves, kung di natuktuan, di iyo man yan ang daradara ninda. So sabi mi nga ni, halawig na proseso, no? Pero we can begin with that, yung ordinance na yan, and then talagang dakul na ahensya kang gobyerno ang kaipuhan na na ma-onboard para po pagtarabangan iyan. Since naka-focus po dyan ang concerns, which is totoo naman, kung titingnan natin kung ano yung nangyayari sa community, talagang ang tatanungin, nasan yung pamilya niyan? Ano ba ang aalamin kung ano yung background, di po ba? So, kung sa mga jóvenes naman po, Consi, kasi more likely mas involved ang mga youth natin ngayon sa mga ganyang abuse, sa mga crimes, katulad po ng mga nababalita ngayon, or kung hindi sila involved, sila ang victim. So, ano po ba ang magandang pwede nyo pong maipropose na program or trainings or activities, projects para sa mga youth? Pirmita po yan, kaibahan ang sa tong mga SK officials. Every time nagpa-propose sinda ka mga activities ninda, pag nagpe-present sinda kang budget, iyo yan pirmi ang hanap ko. Sabi ko sana itong may mga services na nagtutukar kang issues ngunyan, kang kahobenan. Sabi ko baka it's about time na equally distributed ang budget nindo to be utilized for to address such concerns. Inuugma kita kasi across our SK sa mga barangay, 27 barangays, pirming yaon ng mga issues, no? Kaya sabi ko, ang level of awareness ngunyan kang mga kahubenan, di hamak na masalangkaw kumpara kang panahon. Sabi ko nga ni, kang ako high school, di may paman aram yung mga mental health concerns na iyan. Pero ngunyan aram ninda, aware sinda. So, anong mga programa ang kutaan na implement ninda? Iyo kutaan na ini, no? Itong direct services. Like for example, gusto ho ninda na magpara-mental health awareness seminar. Sabi ko, haluyo na kita nagpapaseminar. Dapat aware na sinda kayan. So, at this level, pika-guide ko sinda, ano na ang kaipuhan? Baka may mga concerns na dapat ma-address niyo na. So, nag-recommend ako sa inda na mag-train kita, no? Capacity building, tukdoaning skills, listening skills. So, ining mga kahubenan, barangay level, may nakakaulay. So, itong stress level ninda, naarog ka ni, stress ako ngunyan, sa inda, pero day to day, part kang routine ninda na ay stress ako ngunyan, baka kaipuhan kong i-let out ini. Baka may kaipuhan akong kaulayon. May available na mga youth na pwede. Pero peer counselors in their barangay. But at the same time, sabi ko, tukdoan din sinda ng communication skills na nag-open up sa pamilya. Na ito bagang pagkaaga pagmata ninda, malain ang pagmati ninda, mundo sinda. Ang inot ko taan na dapat makaaram kayan magurang, 'di ba? So itong pagtarabangan na direktang nakakanood ang mga tao, no? So iyan, and sabi ko ining mga kumbaga po simple pa lang na efforts, this can lead to
addressing other concerns na sabi ko it can go a long way but matutukar ta na din dyan sa ibang issues. So iyan ko ta na itong para sa ko hinahagad ko talaga na sana mas tutukan kung ma-allocate man lang ning budget, sana iyo ang allocate ninda. Pero sabi ko nga ni ang capacity building, sabi ko kaigwa ka lang dyan, lima namin ako akang 5 youth. Kita 5, urulay-ulay kita. Dawa, they very formal, they kaipuhan mag-organize in Darakulaon na trainings and seminars para para makatukdo ka ng skills. Dahil, dawa anyone na natukdoan na ng skill, pwede mo na i-share sa iba. So, dawa araw ka iyan ka-simple. So, makaskid iyan sa barangay level, sa community level. Ayan. So, sa ganyang paraan po, Consi, kung pala rin po tayo na ma-rehire ngayong May 12, 2025 as City Councilor ng Naga City, how do you see yourself as a rehired city official? Ano po ba yung mga pagbabago na maaari na po na yan, yung tungkol po dyan sa napag-uusapan natin na maaaring pong nakita na yun na yung nangyayari sa Naga? Siyempre, mas tataon kita, mas may armas pa kita, nagdagdagan kasi armas ka dahil when I came in during my first term, ang daradara ko si kakayahan ko sa profession ko, si kakayahan ko na nakapag-programa kita, dawa rin kita nakatukaw na konsehal. Pero ngunyan, sa tulong taon na nagisto mo si landscape ng syudad, mas aram mo si issues, no? Na ang iba nga dito man ako nagtanong i-address. Pero para sa ko, mas makakaisip pa ako ng ibang mga programa dahil nakakaulay ko na sa mga tao. Direkta mo na natatanong sa inyo kung ano ang kailangan nila. Sa term ko din po namin, ano ang mga na-introduce ng PACO sa syudad. For such a long time, ang sa tuyang syudad na yung Gender and Development Office. Ang nag-function ng Gender and Development Office na iyo po si Secretariat ng Naga City Council for Women. Na kung dai siya opisina talaga, daing gayo nakakabuelo ang hiro, very limited. For one, dikit ang tao, no? Mayong personnel na mag-asikaso. So dahil Gender and Development Office na siya, mas madakula si scope niya, masasaro-saro ta na sa iba't ibang departments sa LGU na indeed, no, may gender responsive programs and services sinda. In the same manner, pati sa barangay level. So dahil igwanang kumbaga legitimate na opisina, igwanang matukar, igwanang inspect, igwanang ma-make sure na ang satuyang mga programa pirming may gender responsiveness, no? Pirming may gender and development component siya. Bukod po dyan, si pighalian tang programa na under Vice Mayor Nene, si Naga City Bantay Familia, kaito po siya, program lang talaga siya. Di pa siya na-institutionalize. So sa pagtukaw ta na nagibuhan tang ordinance, na-institutionalize na siya. And not only that, dahil lang siya na-institutionalize, kundi na-convert na din siya into the Naga City Protection Center. So inspired po ini sa Quezon City na kami po baga dyan sa Naga City Bantay Familia, nag-handle kita kang mga cases of abuse, no? Women and children, ngunyan nga ni po across gender na siya. Ang nangyayari, ang mga clients victims, madyan sa office, i-interviewon kakaulayon ng social worker, makaulay ang psychologist, pero pag mapamedical legal na yan, dadarahon mo na siya sa BMC. Pagkaipuhan ng obigay maduman kami sa mga doktor, pagkaipuhan na on board si police, dadarahon, syempre, mapablatter sila, dadarahon sa nearest na istasyon. So, siging ikot kang si client, iyan helpful, no? Ngunyan, one-stop shop na siya. So, in the ordinance, igwanang
provision for personnel. So magkakaigwa na dyan si Medical Legal Services, si Hingwahon ta na magkaigwa na yan ngunyan. Igwanan sa diring psychologist, igwanan sa diring social worker. May partnership kita with the Naga City Police Office na ma-detain po dyan officers ninda. Na ang sarong kliyente, pag nag-abot siya sa opisina ni, saro lang ang kaulay niya, di siya pagpapasapasahan ng iba-iba. Di ulit-ulit ang interview sa iya. Dahil si process po na pig-uulit-ulit ang nangyari sa inda na malain, si pang-aabuso sa inda. Garo na nag-uulit-ulit man si pang-aabuso sa inda. Po, so dai-dai siya maray, nare-retraumatize inda. No? So, po yan, para sa ko, breakthrough na siya sa services ta. Apart from that, na-localize ka po si Safe Space Ordinance. Taano ta kaipuhan i-localize na may batas naman. Dahil dawa may batas na araman ni na dakulon man giraray kaso ning pangbabastos na di man nare-report. Dai na ire-report dahil dai empowered itong mga nagiging biktima. But at the same time, ang gusto taman, mas maedukar ang mga tao dahil minsan ka nanonormalize ang pangsusot-sot, masitsit sinda, mataghuy sinda, nanonormalize siya. So, maski si perpetrator, huna ninda okay lang. So, balance ang approach. Ang pag-advocate is both for the victims and then the perpetrator. So, sa ngunyan po, actually, yan ang theme mi ngunyang Women's Month. Pig-promote mi po si Safe Space Ordinance. Apart from that, sana po tomorrow for approval naman itong ordinance on anti-OSAEC, anti-online sexual abuse and exploitation of children. Nangunyan, garo, nagiging rampant na din. Na din halos na i-report dahil di nag-aaram ang mga victims, pati mga pamilya nila. Na such, such acts should be penalized. No? So, iyan po. Ano pa ba ang satuyang nagkakapira man po si satuyang mga landmark ordinances. No? So, yun man po ang satuyang na i-contribute sa satuyang first. Konsi, saan na po ba nakaabot ang women empowerment dito sa Naga? Sa ngunyan po, kung satuya pong ihihilingon, no? Sabi ko nga ni, we would like to have a more vibrant community among women. Ibig sabihin itong para sa ko, it's important that women we are promoting women helping each other, no. Sangon yan po, although nakakatao kita ka mga services, yaon si services sa livelihood, yaon si health services, education, etc. Pero para sa ko, kaipuhan pang mas ma-surface si talagang pangangaipuhan on the grassroots level, no. Sabi mi ang representation nganyan, it could be that ang representatives ta, ang women leaders ta, while it's true, no, na nakukuaman ninda so sentiments, pero baka kaipuhan ta din na talagang mag-imbitar ka itong nasa community level na iyo ang nagpapartisipar sa mga urulay, sa mga diskusyon, sa mga programa, sa mga services. Nga mas nakukua talaga itong pangangaipuhan sa baba. No? Mayaman kita sa programa na for women in the city. Sabi ko, the isya problema, kung sa ibang LGU, sinasakit sinda na dangugon ang boses ka mga kababaihan, kita swerte kasi ang administrasyon ta ever since ang mga kababaihan di man nakamati ning grabeng pagdi-discriminate, no, in our own LGU. Kaya kung di naaaraman kang iba, ang Naga pirmi pong known for its strong programs for women. Pigbibisita kita. In fact, may mga programs for women kita na local learning hub kita, no, like ining breastfeeding program ta, ining
grow negosyo program ta, so livelihood yon, and then ining crisis interventions, which is the Naga City Bantay Familia. For 3 consecutive years pirmi kitang na-awardan as local learning hub, so very strong siya, no? Kaya sabi ko, compared minsan pag may mga kaibahanan ko sa mga fellowship na sa LGU nila sinasakit sinda, sabi ko sa Naga hindi, very supportive ang Samuyang LGU, ang Samuyang administration, pero sa ngunyan siguro ang kaipuhan pa itong mas ma-call out ta, no, from women in the grassroots. Ano pa itong tabang na kaipuhan ninda? Konsi, may mga feedback po din kasi kaming natatanggap. Bakit daw lagi na lang mga babae? Bakit daw mga kababaihan daw ang laging binibigyan ng pansin with regards to programs, empowerment, na yung mga lalaki naman daw po sinda ang pagal-pagal sa pagtatrabaho. And kumbaga meron din silang mga issues na dapat din naman mapansin. Bakit daw violence against women and children, bakit wala daw violence against men, yung mga ganong concern po ng ating mga kalalakihan? It's may historical roots po, kaya yan historical and political roots actually kung taano ta kaipuhan i-push itong karapatan ng mga kababaihan. We know that back in history na talagang nag-agi man sa grabing pag-discriminate, no. In fact sa ibang lugar mo yan pig-experience paninda yan. Nakakaabot man po sa mo, no. In fact, ang mga male volunteers yung man lang sabi, ano tama yung Men's Month, no. That is why itong sabi ko po baga subago ang secretariat na iyo ang nagtitindog na garo Gender and Development Focal Point System ta, ang Naga City Council for Women. So Gender and Development ang dara, pero ang pangaran Naga City Council for Women. So, duman pa sa Naga, may bias sa kababaihan, no? Kaya, iyo din ang sarong rason kung taano tapig create si Gender and Development Office. So, good news po ini sa mga kalalakihan dahil si dating Naga City Council for Women, Naga City Gender and Development Council na siya. So, yaon na po dyan. Of course, may kakaiba magirari kitang women representatives, may representatives from the LGBTQ community, and then may male representatives na kita. Sa ngunyan po, igwa kitang inaapod na lalaki laban sa karahasan, LLK. So, male group man ini, counterpart po ini kan sa mong mga advocates for women na makababaihan. So, ining male group na ini, iyon ni po ngunyan na nagpupuon kang groundwork na on board ang mga kalalakihan, no, para digdiyo sa advocacy na yun. Ayan. So, ayan wala nang rason para maghinanakit ang ating mga kalalakihan. Lahat naman kasi tayo, lahat naman ginagawa ng ating gobyerno para maging pantay-pantay lahat. Ano po? Ngayon, Konsi, bago po matapos ang ating programa, ito na po yung talaga namang pinakahihintay na katanungan na gustong marinig yung sagot mula sa ating mga aplikante na para sa darating na rehiring sa May 12, 2025. Taano da po taano giraray, taano po ang isa sa mapipili nina? Dahil kaipuhan ta pa pong ipadagos si mga programa, so mas papahiwason ta po si mga programa para sa kababaihan, padagos man girare ang pagpakusog kang measures para sinda maproteheran. Si urulay na mental health po nakapag-take off pa lang kita. So sayang man kung dai maipadagos. Right now po, pigigibo ang satong mental health hub sa City Health Office na pwede na kita dyan mag-receive ng mga kliyente. So igwa na po dyan ng services, no. Kaipuhan ipadagos si mga trainings para ma-equip ang satuyang mga barangay health workers na sinda mag-provide ng community-based mental health services. Ang pinaka tututukan ta po ngunyan, iyo si sinasabi kong concerns on the family.
kaipuhan tang mapakusog ang sa tuyang mga pamilya, may empower sinda. Pirmi kong sinasabi na sayang, no, dahil we will have a new administration under Mayor Leni Robredo. Sayang kung dakol na aayuson, no, dakol ang pwede pang maging improvement sa tuyang syudad, pero si quality of life di nakakasabay. And when we talk of quality of life, kamali dyan ang pamilya, kamali dyan si family relations. Pirmi kong sinasabi every time nagbibisita kami sa barangay na kung magiging progresibo ang satong komunidad, sayang kung pagpuli mo sa harong, di marayan ang iribanan. Pwedeng namamati mo na nagrarahay ang kalidad kang buhay nindo, pero baliwala yan kung pag sa laog kang harong dakulaon ang problemang pig-aatubang. So para sa ko, mas magiging maray ang pagiging progresibo kang syudad, mas magiging maray ang pag-asenso kung sasabayan man po ning maray na iribanan sa laog kang pamilya. At ayan po ang kasagutan ng ating aplikante kung taano po siya giraray ang dapat ma-hire ngayong darating na May 12, 2025 election. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig, sa lahat po ng nanood ng ating programa sa araw na ito. Iyan na naman po, isa na naman pong araw na or isa na namang aplikante na pwede ninyong pagnilay-nilayan kung sa kanyang mga inilatag na application platform sa atin ngayong araw na to, siya pa rin po ay dapat ninyong ma-rehire sa darating na May 12, 2025 national and local elections. Ito po ang ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan wala po kaming aplikanteng kandidatong pinipili dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat. Sa tong gistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taanoy ka! Radyo Natin. Si Kuya Bandaw, your friend, Yuri Jo. Kanakantahan mo sana yan.